10 o'clock? Saan pa yun? Ayan, number na ba? Alin ba? Wala nga ako pera. Hindi ako saksiyan. And then, wala nga, isa lang guys. Thank you.
Dito ko pa naman nakapigyan mo.
Maraming ka pera, tatango tayo. Bili tayo ako. Ang screen ko. Tingnan mo yung binigyan. Ang salita yun, Espanyol. Ayun si Jerry. Ayun.
Face mask. Narinig kita.
Ano, magugupit muna tayo dito. Maghapon hanggang magdamag.
Ano oras na?